Yan, good morning mga kamandragat. Bali ngayong araw ay pupuntahan natin yung bahay ni Hana Dalagang Probinsyana. Ayun po, malapit lang. Yun, yung may blong drum na yan. So ayan, pupuntahan natin dahil meron pong tao na napakabuti ng puso na magpapagawa niyang breakwater na yan. Kasi kung napapansin ninyo, dun sa ibang katabi na bahay mas matataas yung breakwater. So yun yung ipapagawa niya, kasi nga kapag umaalon apaw na dyan ang tubig. So ayan, let's go, puntahan natin yung bahay nila. Tulog pa siguro si Hana Dalagang Probinsyana. Dito tayo dadaan sa tubing dagat. Oh! Parang layo na iniisip mo ah. Ha? Parang ang layo. Daming aso. Pinuntahan na yun ng mga barangay official na itali. Hindi pa rin tinatali. Tulad yan, babatukin pa ako. Doggy. Doggy. Ito. Agatin pa ako ng aso ah. Tulog pa ata siya na Dalagang Probinsyana. Ayan, Sir Bruce. Kung mapapansin mo kung gaano kataas yung katabi nila compare dito, diba? Halos dito. Tama ba? Halos siya, mahigit mahigit 1 feet. Pwede siguro kahit 2 feet na yung ipadagdag dito. So ayun, may mga pangtambak na doon na hinakot ng mga kapatid niya kahapon. Bali ang plano ito. Dito ata yung mama ni. Next ka kang bibi. Bibi. Dito siguro maganda simula dito. Hindi naman talaga simula. Simula na dito. So, may hagdan na yan. Simula po dito. Tapos diretso dyan. Ito yung pinakaharap na ng dagat. Mas maganda siguro, mas mataas dito Tapos medyo mababa dun pantay na. Pantay na Pantay na. Ito Forman. Ito ko Forman. Pasaan? Kay slide daw. Slide. Ay, may tibay kaya yun. Awan. Alam. Mas maganda siguro pantay na. Ganon din naman. Hindi naman. Pag slide kasi parang matipakin din siya. Ayan, hanggang dito mga kamandragat ito yung pinakaharap mismo. Ang saan pa kasi ng araw niyan? Din yan. Saan? Kaparo niya. Papasok. Oo. Ayan, hanggang dito po. Kung mapapansin nyo itong na to. Baka ito na yung makuhaan ng level. Kang bibi, ito na lang. Mga pantay dito Pero ang plano dito ay yung lababo ililipat dito. Pupurmahan ito ng plywood ng gayaan. Para maganda tingnan Pupurmahan ng plywood ng gayaan, tapos ang reclap pagayon na para may siya, slope na gayaan. Para kung pag ng tubig, babalik hindi papagayaan. Pag ganito dito lang gayaan ng tubig niyan. Pasok Oo. Lahat kami kay Joey hindi na pasok pag gawa yun. Tumayo ka dito kay Stan. Papakita ko lang sa kanila kung gaano kataas na yan sa Ay. Hindi yan ayan Halos isang taas na po siya ng tao. Pero kapag high tide, nandito ang tubig. High tide, wala pa po yung alon. Andito na, halos sumampa na dito. Ay paano kung may alon? Naando na. Kaya kung napansin nyo sa vlog ni Hana, yung yung alon kapag may sama ng panahon, naandun sa loob nila. Kaya ito yung ipapagawa ni Sir Bruce.
Sa ngayon, ito lang muna daw. Pero tingin ko, siguro, kulangin ng ano, ang 10 ano, siminto ano, Ay, kulang. Sapot-sapot. Naku. 15, 20. Yung sa akin ang matibay, ang halig ko po, kahoy po ng kahoy. Tingnan yata yung kay Hana na yun. 30 po. Tawagan ko pala si Kuya Paul. Mataas kay, ano? Alin na mataas? Kay Paul. Wala kasing magdi-deliver eh. Walang ibang magdi-deliver. Si Kade hindi deliver. Okay, asin talaga siya. Ayan, tingnan din natin yung ano, CR. So. Ha? Pinto lang. Sino to? Si Kajunik? Walang Sarap ng tulog, tanghali na. Walang nibilya ng gawain. Ay, wala ano. Bastang gawa lang. Well, bastang gawa lang. Pero, nakaano yan. Hindi makikita dispalingado ang kasinta niyan. Nasa hulog yan kahit walang hindi yan nilulugan. Pero kung halimbawang pipintuan yung isang CR na yun, yung pinakagamit. Ha? At tatanggalin ko na yung gitna. At ang ano. Bakit? Ay, open na to. Hindi ako man talaga. Ibig sabihin, isa na ang pinto niyan. Ay, ang laki po niyan. Gusto ko gayon. Ang mabisa na siko ko na ano. Ay, oo. Kaya talaga sabi ko yung unique. Tatanggalin ko ang gitna niyan. Bakit? I-open na. Ano na para maluang. Wala ka na pag Yan yung CR kasi po nila. May division pa. iba ako ng gitna. Paliguan mo ang isa. Ay, hindi. Isahan na, paliguan CR. Bagay. Para malo ang maliwala. Lagi rin naman tampak ng ano. Kaya nga. Daming tambak. Oh. Paano wala pang kaya yan? Kahit na. Ibig sabihin po, titibagin na ito. Ito, titibagin na. Yung division na to. Parang ang sama naman dito maligo. Oh. Yung pag sinilip ko dun sa kabila. Malalim man yan. Pag sinilip ka dun sa kabila, pag matangkad ay. Tangkad yan si Kuya Bistan. Open yung taas o ayun po. Ayun taas o open. So ito, titibagin na daw to. Ayan. Tapos yung ano ng plywood ay ng hollow block, itataas na rin. Yan, pansin niyo yan. Likod po kasi yan, may bahay din diyan sa kabila. Siyempre, ang hirap naman ng CR mo ganyan, open. Ayun oh. Pero sabi nga ni Sir Bruce, ito ang priority. Kasi bare months, bagyuhan. So ito po yung view sa taas. Oh. Ang mangyayari po nito, diyan. Simula diyan, dito siguro paikot na pag ganun. Oh. Tapos din pala ang bubong dito, nakakabibi. Ha? Ibig sabihin, pwedeng taas-taasan dito. Oo. Para yung ano mo, ayan oh, yung pinakalababo mo dito na ano. Diyan na. Sukong-suko dito oh. Oh. So kung dito dyan, pwede man. Hindi, pag di yan na sa ganyan, pwede man magbubong ka dyan isang lirong pagayaan. Kaso parang soy up ano? Suy ako. Nagsama si Mama Tia. Sama yata to eh. Saan? Laot? Tao. Masama din ako. Bakit? Malaot din. Ay, hindi ko talaga. Sama sakay. Sakayan nila. Maraming? Hindi pa lang piloto. Aling kahoy? To? Parang mulawin baga to. Ay hindi. Ay parang mulawin nga. Galing ano kay Alvin. Yan mo gawin. Mulawin yan, kabibi. Maraming? Ay, walang maraming. Ayan oh. Oo, gawa. Kay Mac yan. Gawin daw yung bangko. Pag ito gagawin, Hindi yan. hanggang taas na yung ano, Wala mong maraming dito lang. yung hollow block Ayun, dapat. malawin. Tarantano. Tapos parang lalagyan na dapat ng kisame sa taas. Para ano siya. Ha? Tiba yan. Malawin yan. Oo. So ayun Sir Vicente. Ito po yung ano, yung ipapagawa ng isa sa mga sponsor. March lang pala, March lang ito. Ginawa ano? Oo.
Ay, 2024. 2020. Isang taon na din. Parang si Sir Bruce din ang nagpaano nito eh. Tandaan nyo? Natandaan nyo ka kami, Parang Sir Bruce din ano? Oo. Kasama yung nagpagawa nito. Sir Bruce din. Kaya napakalaking salamat kay Sir Bruce. Pero sa tingin ko, estimate, kulang siguro. Kulang ang ano, dapat mga 20 simento pala. Pero baka, Kaisan, baka sumubra naman ang 20. 15 lang siguro. 15. Isang deliver na. 20. Oo. Pag nagsobra, ang galing. Hindi, susurian ko naman. Hindi. Papapinis ko yung... Dapat pala nito may ano din. Mabiling tubo. Lagyan natin tubo dyan. Oo. So, Siyempre, tagas ng tubig. PVC. Oo. PVC. O kaya kung meron ka dyan, baka hingin mo na lang. Sa reclap, kailangan may PVC na kalagayan. Oo, lagi. Kasi puputok yan. Para hindi mag-stack ang ano, tubig pati dito sa loob. Ganyan talaga ang kailangan dyan. Natutula ako kaya alam mo yung mga ganyan. Namiss ko sa baba na. Ano pang suggestion mo na pwedeng gawin dito? Saan yan? Dyan. Oo. Itatapat na dun eh, o mas mataas pa. Yung nga ang maganda nga dyan para kasi dito ang reclap dito ngayon siya sabi ko yan lang kami road na nagawa niya may slope yan. Medyo pa ganun. Oo. Pero okay na yung pantay na lang para wala tayong maraming ano. Ay, sabi Limited lang kasi ang ano, budget. hindi naman yun. Ha? Saktuhan lang. Kulang pa nga eh. Unahin mo kasi ito, kasi hindi mo na muna ito. Ito na tabi ito. O yan nga lang. Lalapad-lapadan pati. Oo, pero dito dapat nakagayon siya. Tama yun tama yun o. Yung kay nakita mo pag nag-aano yan kay ano na yan. Oo, halos ba kailangan sa ubong na takbo ang tubig. Ayun dyan. Ah, yun, yun. Yun. Dito lang yung takbo ng sabi ng ano yan. Ayan dito sa amin mga kamandaragat. Kung napapansin niyo yung mga breakwater na yan, hindi po yan pagawa ng gobyerno. Kanya-kanyang pagawa po yan. Nabuo na lang yung gilid ng dagat namin. Dahil wala pong ginagawa dito ang ano, yung mga nanunungkulan sa amin. Nadadala na yung mga pahaligi ng bahay ng ano, taga rito, wala pang ginagawa. Kaya nagsarili na. Doon, oh, may slope baga. Yan, dito oh. Kailangan doon. Kanya-kanya. Ay, pupunuin na ito tayo. Pero papantayan lang ito. O saan ko nito? Pantay. Ay, doon na ang hagdan sa labas. Ay, sana mas maganda, ano? Napasok din eh. Kaya nga, Hindi pa ang alon. Hanggang doon. yun nga sana pala ang maganda. Takpa nga yan. Dito na ang hagdan, oh. Ano? Sa labas na. Oh. Pasok pati dyan, oh. Pasok na. Ibig sabihin tay, ang sakop ng ano mo. Di ba yung luti mo hanggang saan ang sa iyo dyan? Dito. Halos kalahati na. Kapag ito nagdubaan eh. Ah, itong tapat nung kay, ano na yun, kay Maki. Kapag ito kami ito katapapa mo. Ay di, hagip ito. Kalahati pa ang bahay, hindi pa man. Dito? Halos kalahati siguro. Ano yan? Hindi na yan. Ay, oo. Ayan, dun po sa mga nagtatanong, oh. Kita nga rin. Ang may-ari po ng lupa ay si Tatay Tiyo. Hindi naman ni Hana Dalagang Probinsyana. Pero hindi pa rin masasabing sarili kasi yun nga, hanggang dito. Ito siguro, tapat na to. Nandito ang boundary daw ng lote niya. Ngayon, pag sinunso natin, pag ganun, ito yung bahay nila, kalahati. Ayan o, yung terrace na yung kanto. Kalahati ang kain. Hanggang doon naman tayo, hanggang saan? May dagat. Kasi ang alam ko, dagat na yan eh. Diretso na yan. Hanggang doon. Kaya isama na yan. Kasama na yan. Wala man yung... Kaya nga, ibig sabihin ko, yung lupa lang talaga hanggang saan yan. Ito, tutusin yan sa dito lang. Ah, hanggang dito lang. Dagat na kasi talaga to eh, ano? Aplaya to eh. So ayun, kung hindi po yan nagawa ng ano, ng mga breakwater, ito po talaga aplaya. Dati nga nung una ayaw isama ng figure ba dyan. Ayo, ano. Sa bagay, ano nga to dati, parang may barok-barok pa nga dyan dati, oh. Oo.
Kung hindi natin ang baka na wala yan. Wala din, hindi rin makatayo ng bahay. So ayun, ito talaga, playa. Kaya kung mapapansin ninyo, buhangin. Baka hanggang dito, ano to dati, ano tay? Yan. Ito ko yung ukap-ari dati. Mataas to pag ganun to. Oh. Papagayaan. Papagayaan. Kaya ang nagpatibay ay ano, kaya mga ginawa nila na breakwater. Lahat halos na, wala nang ano dito. Hindi pwedeng ilalagyan. Lahat na yan. Yung walang lagay, kawawa. At ginawa ko ng alon. Tapos biglang ipapagawa ni Sir Hori, ano? Hindi bali. Pati mas matibay, ano? Kasi mabaybay na din. Hmm. Ganda. Kahit dublihin, ano? Pabor yan. Tapos kada tapat ng bahay may hagdan. Yun ang maganda dun. Di ba, pagawa? Sir Hori, kung sakali. Wala na. Hindi man sigurado pa. Para mapagawa doon sa magkakasada sa kabila. Si- Kaya nga ako hindi nag ano doon, inintay ko at ipapadamay ko Ayos ka rin naman na. Ayan ang bahay po nito ni Kaistan. Ayun, pakita ko sa inyo. puno ng kahoy. Ayun. Yang mataas na yan. Ayan. oh. Isang kahoy na malaki. Ayan, yung mataas na yun ang bahay ni Kaistan. Tita. Kita po. Oh, ang haligi niyan, matibay po yan. Ilang bagyo na pa ang dumaan dyan. Hindi pa nadadali. Ayun na lang ang dahon ng ano. Ganun dyan. Kita mo yung trapal, no? Hindi mo tinala... Ayan, yung trapal. Ay, hindi ba yung sa'yo yan? Yung palang... Ano. Ano katabi yun. Natago ko yun. Yung galing sa akin trapal, saan mo nilagay? Nakatabi, nakatago. Ay, nakatago. Pang service yun. Maingat tayo sa mga hindi pwedeng pang ano. Pang hindi pwedeng Yan mo, pag yumaman ako, bibigyan kita ng makapal na trapal. Hintayin mong yumaman ako, ha? Hindi na kasuwag yung makapal-kapal. Ito ko yun. Hindi tayo, maganda, nakapix. ayos na yun. Nakapix dito, oh. Pang service ko yun. Ay, ayos na yun? Oh, sige ha, sabi mo ayos na. may pang mas. Hindi, yun ang daga. Ha? Dinali ng daga. Oh, tinan mo ka, sabi mo ayos na. Dinali ng daga sa tabihan. Hindi, nung nakalagay doon sa loob at natulog pa ba ngayon? Nakalagay, dinadaan ng daga. Pero hindi mo nakain. Merong butas. Maliit lang. Maliit lang. Oh, maliit lang. Saka na pag malaki na. Nalagay ko ulit para luwag. So ayun, balik tayo dun sa ano, sa lupa na bali halos itong kabuuan pala dito, simula dito hanggang doon pa sa loob ng bahay mismo na yan. Ano ito dati? Aplaya. Kaya wala pong lupa yan sila. Tapos yung lupa naman na ano, kasako pa ni tatay. Ang dagat, ang apply talaga, wala, gobyerno talaga. Gobyerno ang may-ari nito. Ano, Marinson talaga yan. Kaya kung mapapansin ninyo, pag gumanon ka, Pag ginabol talaga, oh, ayan oh. Pansin nyo? Oh, agat yan, aplaya oh. Yan, kaya nilagyan ng breakwater kasi abot dyan yung ano, sa isang bahay na yan oh. Grabe, ano, kung hindi pala nag-breakwater. Dati kasi, nag-breakwater sila. Tayo isang parte yun, yung unang breakwater nila. Ito, katapat yan, o, dito pa. Dito, ito, ano? Ito? Ito, Jeep. Oh. Uy. Ay, ito yun. Yung haligi. Simula dito. Yung breakwater, ano? Ay, oo. Hanggang dito lang pala po dati yung ano nila, oh. Yung pinaka-breakwater, ngayon, yung napadagdag papunta dun. Hindi ko lang sigurado kung si Sir Bruce talaga o may iba pang tumulong. Hindi ko siya na ang ano nun. Tapos ngayon papataasan naman. So kung ayan may magdadagdag ng tulong, baka taas-taasan pa ng konti para ano. sa akin baka may tumulong din na Ha? simento ang haligi. Nawagan ka oh. Haligi, sisimintuhin. Haligi lang. Haligi lang. Kahoy lang. Ilang simento? Mga 5 lang siguro. Supot? Ayos ang haligi. ano? Kayang bilhin. Kaya ano? Malay mo, makapasobra dun sa ano.
maambunan ka. Pero dapat pag binigyan ka, gagawin mo agad. Siyempre, meron na eh. O kaya nga. Ayun po yung sinasabi niya. Ayan. Dapat kasi may bato din yan. Yung haligi mo. Ang batong tinututukan yan, yung mga dikit-dikit na lang, ano lang, mga sadyang akala mo yung ano na yan. Kung dumaan sa atin yung ano, yung... Anong bagyo yun? Ano? Undong? Undong? Ungkong. Hindi yung isa. Undoy. Nandong. Ay, nandoy. Ay, yung in. Manding. Lahat na. Basta yung letter N na bagyo yung malakas sa parting Maling. Limutan ko na yung bagyo na yun. Basta kung dumaan yung bagyo na yun dito, baka di na lang yung bahay mo. Wala yan. Oo, tingnan mo naman oh. Hindi yun lang nang nalasa jeep sa ano? Ang dumaang bagyo dyan ay... Yung tayo ano? Sa... Yung tayong ano? Yung Ay, gabi. gabi? Yung pati yung unayan mo na ano? Grabe lahat namang halos bagyo kasi may dalang alon-alon yan na... Nasa ibabaw ng kulungan ng baboy ko yun eh. Sabi ko nga ay, jackpot, may tabla tayong Nasa ano. ibabaw ng kulungan. Doon nagdagsa sa may tapat. Pag-angat ni parang Joseph. Bawal ko baga ito. Pati yung mga haligi kong ano eh na ano din. Kinabukasan nakakita ko nakatirik ko doon. So ayun, abangan nyo po yung sunod na update natin dahil baka bukas ay simula na ito kasi meron na silang nakuha na bato nandun. Huwag na lang natin ipakita dahil baka madali tayo ng DNR. Pero hindi naman siguro kasi kinukuha naman yung bato dahil para ipagawa ang bahay, para sa safety ng tao. Hindi naman para sa ano. Pag pambinta, obligahin ka ng dinar. Hindi madali nang naman ang tanong dun eh. Oo. Pero pag yung pansarili, hindi yan. Hindi na nga nang hingi sa kanila eh. Tapos magkaano pa sila ano. Hindi kayo higpit ng dinar pag yung pansarili. So ayun, salamat sa inyong panonood at abangan po natin yung yung sunod na update natin sa paggawa ng bahay ng breakwater sa bahay nila Hana Dalagang Probinsyana.